Jeko Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Jeko Bandido. Go, Jeko, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Jeko Bandido, gusto ko na pong magreklamo sa dami po ng mga tinatanggap kong mga trabaho mula sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa work, oo lang ako ng oo kasi kaya ko naman. Sa church, oo din ako ng oo kasi kaya ko naman. Ako din po ay tumatakbo at nag-volunteer din po para mag-organize ng mga run. Tapos ako din po recently ay nag-officer din sa school namin. Hay, nakakataranta pero gusto ko naman po ang ginagawa ko. Normal ba akong individual? Bakit po ako ganito? Thank you. Gusto ko lang i-share. At least wala siyang problema, Jegs. Wala siyang... Tinatanong niya lang kung normal ba yung pinagagawa correct. niya. I guess may ganun lang talagang tao eh. Oo. Di ba may ganun tao na, for example, in a group, or in a classroom, for example, meron talaga dyan na kapag sinabi, sino yung magiging leader? Parang meron na kayo meron na tayo laging tinuturo na basic alam na. O kaya kapag sino ang magiging ganito, alam na kaagad. So, may mga tao talagang ganyan. Pero nakakalungkot lang din sa mga ganito, minsan nami-misinterpret sila na talaga mga bida-bida eh. Pero in fact, mga kabisyo, ito talaga yung gusto talaga nila, masaya sila dito, hindi para bumida dahil alam nila yung capacity din nila eh. Correct. O, di ba? Ako masasabi ko sa'yo, di ba, very good ka dyan. Kaya sabi niya kanina, di ba, kaya ko naman. Oo, diba? yun naman eh. Kaya nga sabi ko, wala ka naman problema eh. Oo. Ang ma-advise ko lang sa'yo is, dapat alam mo lang din talaga kung kailan yung masasabi mong baka masaturate ka na. Kasi ang problema dyan, sa sobrang dami ng tinanggap mong mga obligasyon, baka eventually, pag napagod ka ng sobra, maubos ka. Ayaw namin. Kailangan namin ng mga taong bida-bida tulad mo. Di ba? Kagaya namin, napapagalitan ng mga asawa. Ano? Sabihin niya, tama na yung kaka-cellphone mo. Tapos sabi ko, kasi nag-i-email pa ako. Ano? 7 o'clock pa lang, nasa office ka na. Gabi na, nag-i-email ka pa? Anong ginawa mo mula kanina? Ay, nakakalurk ba't ka pumayag na ganyan? Di ba sa iba pwede naman yan sa kanila? Bakit ikaw na naman, wala bang gagawa ng ibang tao dyan? Kasi may kasi alam mo may joy, may fulfillment meron din kasi. Hindi lang yan sa pagbida-bida. Correct. Kaya nga ang sa akin, walang problema dyan eh. Tingnan mo, yung nag-message, parang he's proud to say that he can balance all of these things. Tinignan ko yung profile eh. Tinignan ko kung itsurang bida-bida lalaki. So, proud siya na kaya niya yun. Kaya, edi kung kaya mo, edi very good for you. Ang sinasabi lang namin, just make sure na hindi ka ma-burnout. Or kung papunta ka na doon, dapat alam mo kung ano yung paraan para maging relax ka. Kaya paano yung mga ganon. May mga signs naman ng pagiging mga bida-bida eh. Meron. Una-una yung aakuin tapos di naman kayang pangatawanan. Yan. Meron. Ganyan. Hindi, ako na bahala dyan. Tapos wali. Wali na wali output. Diba? Yun bibigyan namin advice yun. Ito wag ka dapat ako ng ako, hindi mo naman pala kaya, 'di ba? Pero yung ikaw, advice din namin sa iyo, relax ka lang din. Yan. Medyo i-double check, triple check mo lang din yung yung kalendaryo mo, baka naman wala na din time for yourself. Oo, kasi you cannot give 100% doon sa isang nagustuhan mo. Alam ba, ministry mo sa church, kung busy ka dito sa isang bagay, mahahati din yung Correct. yung oras mo to Tama. give all the best, 'di ba? Correct. So meron at merong
masasacrifice. Oo. So kalma lang. So kung okay ka pa dyan sa lahat, huwag ka na magdagdag na magbabiking ka pa o sasali ka pa sa Ironman. 'Di ba? Ano ka lang, kalmahan mo lang. Oo. Tsaka make sure na dyan sa lahat ng mga ginagawa mo, bukod sa, kasi may mga tao talagang ganun na excited sila sa responsibility. May ganun na excited sa responsibility na na-excite sila kapag yung utak nila ay punong-puno, may mga ganyan, 'di ba? Just make sure na meron time for relaxation. Kaya ako nga sa church, 'di ba, may obligasyon din ako sa church. Kaya medyo ni-recalibrate ko yung ano ko. Gusto ko tong gawin pero alam ko hindi ko maibibigay yung 100% ko. So sabi ko, eto na lang yung ministry, tingin ko, eto yung sakto sa oras ko, sakto sa yung convenience ko. Oo, So, kasi yun. mahirap din naman mag-overcommit eh. Yes, oo. Yan yung isang bagay na ikakapahamak po natin. Oo. Yung oo tayo ng oo, gusto nagko-commit tayo ng so much, pero sa utak natin, hindi naman pala Ayan. natin kaya. Yan, especially sa serving sa church na part. Kasi hindi tao yung siniserve mo dyan. Si God, Correct. nakakahiya naman kung Totoo, kung bibigay mo- half-hearted Oo, lang, yan, o oo. kaya half-baked. Oo, so Oo. dapat yung full potential mo, yun yung gamitin mo na makapag-serve ka. True, lalo. Kaya may mga recalibration na dapat gawin. Correct, din. Oo. 'di ba? Kaya we're happy for you that feeling ko ang strength nito, Jeg, sa kanyang number one strength is responsibility and discipline. Yan. Palagay ko meron siya niyan kasi kapag ka madami masyado yung ginagawa tapos happy ka doon, hindi ka naguguluhan, Oo. ibig sabihin disiplinado ka rin sa oras, Correct. disiplinado ka sa mga tasks na Oo. kailangan gawin. Nakakaaliw, nakakabilib ka rin naman talaga. Oo, kasi may mga tao na kagaya natin na Na- napi-fuel tayo pag ginagawa natin yung mga bagay na tinitingnan ng iba na talagang sobra na yan, excessive na yan. Pero may mga ibang we hindi. find joy kasi sa ginagawa natin. Kasi kung ibibigay natin sa iba, alam natin yung output iba. Oo, Diba? kanya may mga ganun talaga. Parang ito si Boss Leo Bunggaling. 'Di ba? Ang dami ng ginagawa, meron magkakaroon pa siya ng isang bagong venture. At alam mo ba, gusto ko lang siyang i-shout out dahil because kaka-elect lang sa kanya. Ay, grabe na talaga. Oo, bilang presidente. Ilan ba anak niyan? Kaya nga, akala mo 22,500 yung anak. Nakakaloka. Kaka-elect niya lang, I think president na siya, Oho. ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, Candelaria Chapter. Wow, congrats, Parang yung boss. huli nung pumunta tayo, nung birthday niya, parang vice siya. Oo. Parang president na siya ngayon. Ayan. O, Basta, diba, bata mo kami. Bata ha? mo kami. Invite natin to minsan ng Oo. PCCI Candelaria. Ayan, Punta kayo oo. dito. Siyempre, alam mo kung ewan ko, siguro kapag ka tumatanda ka na talaga, Oo. parang gusto mo to pick on the brains o Yes. yung gusto mong makinig doon sa mga taong meron ka matututunan. Feeling ko, kung Oo. mga negosyante to, matututunan natin kasi syempre, Oo, kasi kung may matutunan tayo Tama, dyan. kasi this is a very unpopular area na dapat nating intindihin yung economics. Yan, Kasi ganyan. wala tayong pakidati. Correct, Kung paano gumalaw yung siguro ekonomiya, sila yung nakakaalam eh. Ay, tsaka kapag ka tumatanda ka na, nagkakapaki ka na. Kasi palibasa, ikaw na yung tagabayad, ikaw na yung Tama. tagagastos, di ba? Kapag bata ka Oo. kasi, ikaw yung binibigyan. Correct. Ikaw yung Oo. tagakain ka lang, never kang tagabili, Oo. di ba? So kapag ka nagkakaedad ka na, gusto mo nalalaman na rin, Oo. bakit nga ba may ganitong krisis? Ayan. Di ba? Tsaka yung mga best practices na mga nasa negosyo. Oo. Bilang kami ni Diego, ilang beses na pong nag-fail sa negosyo. Invite natin to Ayun, minsan, pwede, no? pwede. Pwede natin mga i-podcast PCCI yan. Candelaria. Oo, Oo, podcast pwede. di ba? Sige, invite natin sila next time. So mabalik tayo doon sa nag-PM sa atin na good for you that you're doing a lot of things. Yes. Di ba? Ang nakikita ko kayang-kaya mong i-balance ang lahat ng mga bagay, di very good. And Dapat maging inspiration ka rin sa mga iba. Correct. And make sure lang dapat meron ka rin ding indicator na pag medyo na-burnout ka, medyo stop ka muna doon sa isang Yes, correct. Kaya huminga ka muna, Oo, recharge. 'di ba? Dapat meron kang, sabi nga ni Jigs, indicator. So kung nakain mo na yung katabi mo, sa sobrang irita mo, 'di ba? 'Di ba? O kaya nasungitan mo na ng husto, o kaya Oo. nasipa mo yung nananahimik na aso dahil masyado ka ng stress sa dami ng ginagawa, then those are indicators na something has to be done or kailangan mo mag-relax. Or Ayan. pag may mga ibang tao na nagsasabi na medyo madami na sila. Kung isang Correct. tao lang to, pwedeng hindi pa Oo. valid yung opinion niya eh. Pero kapag ka marami ng tao tas out of concern nagsasabi sa na
kalmahan mo lang at Oo. wag mo masyadong ibida-bida ang sarili mo sa lahat Correct. ng bagay, 'di ba? Makinig din po tayo. Yung burnout po nandun yan sa trabaho, ano man yung ino-organize mo, even sa church. Yan. Kaya kung minsan it's okay din na to pahinga ka rin din sa Correct, church. totoo. Pwede para pagbalik din. mo, ma-miss mo naman yung Totoo. ginagawa mo. Pwede. Hindi. Pwede At talaga saka yan. tao po tayo, hindi po Oo. tayo Diyos. So, Oo. ang tao po talaga ay napapagod. Ang tao po talaga ay kailangan magpahinga. Oo. Ganon. Tama. So, relax ka lang. Kalmahan mo lang. And we're thankful kasi nakikinig ka sa Love Radio Yes. para mag-message ka sa Tambalang Kumikinang. Ibig sabihin, itong oras na ito, ina-allot mo for listening. So, ito ding pakikinig sa radyo is also a way para kumalma. Yes. Or Oo. nakakakalma ba tayo? Parang di naman. Para sa Parang di atin naman. hindi. Oo, Pag pero- pinakinggan natin yung boses, hindi tayo Hindi. nakakalma. Pero sa iba, ewan. Ewan ko. Ako talaga promise, alam nyo po, nasabi ko na to nung sabihin ko ulit, hindi ko kayang pakinggan yung sarili ko. Tapos sasabihan ka, Nicole, ang boses Oo, mo, ang aking pahinga. Sang part, bukod sa parang yung timbre niya ay hindi talaga nakakapahinga. Yung pang minsan mga sinasabi natin na, talaga ba sinabi natin yan sa ere? Na worldwide yung makakapakinig, pambihira. Pero yun, kung ang Love Radio po ang inyong pahinga, sa gitna ng lahat ng inyong mga pinagdadaanan, edi kami po ay patuloy na nagpapasalamat. Yan. Lagi naman po naming sinasabi na kami po ay wala dito kung wala po talagang nakikinig. Kaya Ayan. thankful din kami sa inyo. Kaya nga, kasama mo kami. Correct! Di ba? Salamat ng marami sa iyo for sharing your hinaing with us. Yan. At sana kung maisipan mong dagdagan ng responsibilidad mo katulad ng magtatayo ka ng bake shop, ganyan. Sana kami ang unang makatanggap ng cake mo. Tama. Di ba? Ito yung mga, hindi kasi may mga bida-bida talaga na parang ang Oo. dami na nilang ginagawa. Oo. Hindi bida-bida eh. Talagang sadyang they have it in them. Correct, eh. correct. Pag tinagalog lang talaga kasi bida-bida, Oo. di ba? Pero sa totoo lang, they have it in them. Oo. Pansinin mo, kaka-open lang for example ng isang branch, nag-open ng isa pang Oo. branch. O kaya, successful na siya sa venture na ito, kailangan may bagong papasukin, Oo. di ba? May Kakabilib. mga ganun May ganun talagang tao eh. Okay, so Well, tama yung hindi siya bida-bida yung term. Pangit na Hindi talaga pag eh. Tagalog. Ang pangit talaga pag Tagalog eh. Naging bida-bida pero sa totoo lang, bibo ba? Ayan. Or hindi eh. Basta, yun nga, basta, tama yung sabi mo. gift, you have a Oo, gift. Yun may na lang. gift sila. Oo, yung Ayan. strength mo, very good ka dyan. Correct. Kung ang strength mo rin ang sharing, nandito lang kami ni Diego. Tama. O siya, salamat na marami sa pagtutok. Mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang bornay. Eto pa rin po ang tambahan ng kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun, shout out nga sa lahat ng mga pag term talaga Tagalog talaga bida-bida Totoo, bida-bida. Parang pangit pakinggan yung parang Oo. bang, pag sinabi mo kasing bida-bida, parang hindi niya na binibigyan ng space yung ibang tao, Oo. siya lang. Hindi naman yun Parang, yung gusto naming sabihin. alis kayo dyan. Ako nagagawa. Oo. Hindi. Iba talaga pag pag ang term ay Tagalog, swak Oo. na swak. Ang sakit sa puso. Anyways, Oo. o siya, sana po ay bonggang inyong araw. Mhm. Natapos na po ang working week. Yan, oo. We are nearing April. Ayan, next week, Oy. ano na tayo? Ano na, Holy Week. Holy Week Holy na. Week Holy na po Week na. tayo. Oo. So, Diba? medyo Bilis. maghihinay-hinay at pa next week, papahinga rin po Papahinga kami kasi kung gusto nyo kaming maging pahinga, kami talaga pag nakikinggan namin yung boses, hindi po kapahinga. Kaya Oo. tatahimik po kami next Oo, week. Baka magalit sa amin ng mga religious sectors Yan. kasi parang medyo Lahat yung nagninilay-nilay, solemn na. diba? Tapos kami, Sisigawan. sumisigawan pa, diba? So, Ayan. next week. Pero mamaya tayo ulit banding. Ayan. Kwento na mahiwagang Bornay. Bye! Bye, everybody! Metro's #1 Love Radio. Basic!